Yun mga kaibigan, kararating lang natin itong mga tropa natin. Si Puging Buboy na naman. Talaga si Puging Buboy. Marami. Marami mga Hipon. isang lata. Bay-bay san. May isang lata rin yan boy. Saturday pa lang duman ang pangon. Dakoy. Sobra tulo na lata. Palang. Kaso may burbay-baya. Dami. Ibuhos kaya ni Dio. Oh. Kuan panima. Masih diang kurang apa tak ubas. Waragaso nangon yan ha. Wala talaga sinabi ang mga bata sa matanda. Tingnan mo naman, huli nila. Yan mga kaibigan. Ito, dami nating huling ano. Bay-bay. Alamang. Alamang ngayon. Dami. Meron di gulang nga yan. Ito na hipon. Ang lakang sa kutsi lang gamit. Ito. Ayos. Babalik kayo doon mamaya, boy. Babalik pa kayo mamaya. Huwag tayong bumalik, ako na lang. Bukan malaog sa Susuluhin ko na lang mamaya yon. sa may suba lang ito. Malawag talaga ito sa suba. Suba saan? Kagdagat? Sa kagdagat lang man. Sumasaw na sa buton. Ah, sa ano? Ano sa buyog? Oo. Ang sarili naman pa. Buyan ho. Badaw ya kaya wag mo sa silop mo. Murang. Kulinig. Kuya di pa. Aulagsak pa lang na silog ni Bubod. Eh, yan. Iyo man mat. Kung kansan. Ito nga nila hawid nila. Tingnan yung sagad-sad. Hindi nakahawid yung medang paniwa. Lalo na kung yung Yan, sagad-sad. ako bagam. Paundod man lang kaya. May mga gulayon, may biskuit. Wow. Kasuban, karambugan mo kasi may gulayon sa kanila. Gulayon. Wala kang dahon. Ano pa? Maliligi sa tatlan di. Bili kita ho pagkali pasang kayo. Patulog pati yan. Pasan. Papasan ko ng tray. Bo, pagkali. Isa na sa lata kayo. Parang mag-doon na ano, video. Dito pala cellphone mo, ano ka doon? Tayo ka. Ang video kahapon, kada ko cellphone. Pwede na pati pero kang kalap. Grabe.